Nasabi ko na di ko pala kayang mag-isa at solo. Gusto kong samahan mo ako, minsan lang magbihis dahil okay na sa sandot polo. Pero ngayon nakatodo, para kung dumating ka sa party, baka gumana yung pagpapapansin kung sakali, Akalain mo nga ang buenas ko pa rin kasi naging kaibigan ka. Di na bago ang iyong mga ngiti at ang ganda mo pa rin, oh God. Pagkatapos nito sana ekilibre, meron akong importanteng sasabihin. Ngayon lang ako magiging kampante, yeah. Girl, I've been loving you since day one. Noon pa lang alam ko na ikaw na yon. Kaya kong pagbibigyan mo sana ang isang youngster na gagawin lahat if you wanna. Cause I've been loving